Sungarod naging doktor, ta agasak suna. Sabi kailangan hindi mangagas. Nangugmadyahay. Saka nagalas no si kayo tigka katuluyan. Ha? Baak. Tapos doktora ka. Yung tawag na dyan. Badok. Madi na badok. Baak suna. Mitringak. Baring. Baring maging si kami. Ay nako mitreng, ting-ting al daw. Mapampanunot mo man agad aramidi mi high school kan. Hay! Puto tayo. Lalo ko Sakit sumakit. yung ulo ka putot ng rice. Ano siya garag? Panataga mo tayo, no? Yan pati agas ti panatang. Sito G. Bisi sa pa, mara man ay. Kitam kanya kayo, kasi di agsaro tayo. Ngayon mo na maul na tagad na pagbagi mo na. What? Street maday. Papicture kan. Ano picture ko? Sak siguro, diretso tayo uyag ka. Sigurado, papicture ako. Nay, nga sa mata. Huh? Nga tayo banata kamdaman rice at no lumay nga ito uwik ko. Kalaman si Jane. Mabalin. Ayun, nagagayan. Kalaman si Jane. Kaso arak man ay. Kaya lumiwas ka arak ay. Kalaman sila tatimpla mo, ikamdam na putot ko na sukar. Sa minumain. Sa bagay, mabalin na tama yan. Tari-girag ti panawonan na. Humpay ka, pulo-pulo kita angin na. Tamdaman, brown out man ay. Kanya nga marami tayo no, karabran out. Kasi magajubing mga kuama, babasi ma. Yun na yan. Kasi nung kagaya mga dubig, sabay nabarat pagbagitan ng agad ay. Ayos lang ko man o, pagbait natin brown out na. Kaso nakatid. Apa yan nakakuha niyo tayo manong? Kasi barat to yung makakikito. Kamusta mo at back na sawi? Baksaw. Che? Ito kastatasot mo, nakapudpudot, nakapantalong ka, nakalong sleeve ka ba? Naka-make up ka pa eh. Arti ka nakataltalunan. Hindi ka mga pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ito mangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis ka rin na eh. Ito kastatasot mo, nakapudpudot, nakapantalong ka, nakalong sleeve ka ba? Naka-make up ka pa eh. Arti ka nakataltalunan. Ano tawag dyan eh? Adin, nail extension. Di miya mo baak. Doktor ak tatati sawen. Nice. So nga, agasak ata sawen ng pusong. Nagasan nga magbag. Doktor may bagbagam. Ano kan to pa nga nag-repeater? Ito may magasan tang iwa mo tarabitab. Ati mo't kontra? Maging doktorak lang, kitam. Baybayaan ka, kuray. Maatake ka tan, baybayaan ka lata. Kabsat mo, matiis mo no, makikita mo magsakait. Kikontramat gamin. Ngamun si ka, natake ka? Ha? Tumaut ka na sigod da. Kasi sa banat ting ubingan, garampinga ka talaga. Apay, malmas nga, maut-tumaut mau. Malmus ata manong. Malmus di pinagayat ko kanya na. Malmus. Tidamag, agayat pa natataw. Aglo mo tatan, napasagtanan eh. Sungarod naging doktorak ta, agasak suna. Sabi kailangan hindi mangagas. Nangugmadyahay.
Saka nagalas no si kayo tigka katuluyan. Ha? Baak. Tapos doktora ka. Yung tawag na dyan. Badok. Madi na badok. Bakso na. Mitringak. Baring. Baring magisi kami. Ay, nako, mitreng. Ting-ting nga aldaw. Mapampanunot mo man agad aramidi mi high school kan. Saka talaga tao, Bing. Takto di bagtik na. Kuno madim kaya tay baring na tandem tabak. E di si talatan. Baring. Nagbadoy nga tinggain. Apay makilalam ka manong. Inggit ka lang. Awan gamit tandem yun ni Manang eh. Andres. Commander. Huh? Under ka talaga. Alam mo ya, at least na tilab team may. Patikas natin eh. Kawan lab team da, sinsina da. Eh, mabaak. Itam, mabaklat ta. Ay, win na ya. Kapit at tamloy baga Andres. Kaya napakadaan na siya. Sumugahan kasi nangyari. Aywan man manong. Naglaing ka. Napanunot mo ajay. Kuray ang panunot mo. Doon napanunot mo kumaji dide. Dide. Di si kami tinagkatuluyan nun. Didi nga bagbagam. Ide, madinga dide. Nakita na libak mo, putal ka. Ah, dide. Baka kahit na dumidi ni Baak. Oh, kisi sa bana itong ubigan. Binabayang kasarong mo, matangiba mo. Kamalagawid tayo. Agawid! So nga rin pa anak ito'y tablan out. Nagpudot. Napangkalat tao, nagre-ready tuya. Nagmay tungtungan mi ka. Sumampot kang tumay. Iso nga na pa anak ito'y adda na panjay balay. Agninong ka kanunubigat. Sino nga ubeng? Kay bagbagala pa ilang. Bigatan. Partakan. Ano na ubing? Lakay adya yun. Ninong tikasar. Ana, ninong ti kasar. Ukis sa banan. Nagubingalak pa lang. Hindi pa makapagnagubing ko. Ninong ti kasaran. Ano na ubing manong? Lakay kan. Nga mata panunot mo. Ubing-ubing pa lang. Ubing. Binggo ka kanya kaon. Tatay ka pay. Takay man latan. Ibagak lang ajay. Bye Baak. Noda sakit mo iyaban na ka. Agasang kadagos. Sana all. Mga nakakasar. Kuma, sumimbaga na. Okay sa bana kasi ng itsura, nagninaw. Kaya pa inubing at tsuraim. Kila kay mataangot mo. Okay sa bana, makasao ka mo. Ano tayo sandi na lang na, sige natin kuhan, nino ngayon. Hindi nakarakaroon. Han nga mabalin ah. Kadwang kang tulatan. Sabana, tas masuko tao. Oo, pengal bisot ka.